Halos lahat ay nagtatanong doon sa aming bayan, sa aking ng kanluran na aking pinagmulan. Sila'y nalilito, ba't daw ako nagkaganito? Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Magulang ko'y ginawa na lahat ng paraan upang di mahiwalay sa aking natutunan. Subalit iniwan ko at ibinigay ang karangyaan. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Ang musika ng buhay na aking tinataglay, ito rin ang dahilan kung ba't ako'y naglalakbay. Kaya ngayon ako narito upang ipaalam na di ako nagkamali sa aking daan. Gantimpala'y di ko hangad na makamtan, hindi ang malamang tama ang aking ginawa. Ang musika ng buhay na aking tinataglay, ito rin ang dahilan kung ba't ako'y naglalakbay. Ang musika ng buhay na aking tinataglay, ito rin ang dahilan kung ba't ako'y